ng Panginoon Umawit ng kagalakan At tugtugin ang gitara At ang kaaya-ayang lira Hipa ang trumpeta Sa ating pagkabagabag Sa Diyos tayo'y tumawag Sa ating mga kaaway Tayo ay kanyang iniligtas Purihin ang Panginoon Umawit ng Kagalakan at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira, hipanin niyo ang trumpeta. Sa ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon at sumayuri. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angka ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa mawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang langit at lupa ay iyong pinamamahalaan. Dinggin mo ang pagluhog ng iyong sambayanan at pagkalooban mo kami ng kapayapaan araw-araw. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, matapos mapatay ni David si Goliath, nagbalik na si Haring Saul at ang kanyang mga tauhan. Sa bawat bayang madaanan nila, sinasalubong sila ng mga kababaihan na umaawit at sumasayaw sa saliw ng mga pandirita at alpa. Ganito ang kanilang awit. Libo-libo ang pinatay ni Saul. Ang kay David naman ay sampo-sampong libo. Nagalit si Saul at naisaloob niya kung sinasabi nilang sampo sampung libo ang pinatay ni David at ako'y libo libo lang kulang na lamang ay siya ang kilalanin nilang hari at mula noon naging mainit na ang mata niya kay David minsan nasabi ni Saul kay Jonathan at sa kanyang mga tauhan ang balak niyang pagpatay kay David. Mahal ni Jonathan si David, kaya sinabi niya rito ang balak ng kanyang ama. Ang sabi niya, Binabalak kang patayin ng aking ama. Bukas ng umaga, magtago ka sa isang lugar. Yayayain ko naman ang aking ama sa may pinagtataguan mo at kakausapin ko tungkol sa iyo. Pagkatapos naming mag-usap, sasabihin ko agad sa iyo ang anumang sasabihin niya. Kinausap nga si Jonathan ang kanyang ama Tungkol kay David. Ama, bakit ibig ninyong patayin si David? Gayong wala namang ginagawang masama sa inyo. Hindi ba't pinakikinabangan ninyo siyang mabuti? Ipinain niya ang kanyang buhay nang harapin niya si Gulayat at niloob naman ng Panginoon na magtagumpay siya para sa Israel. Alam ninyo ito at inyo pang ipinagdiwang. Bakit ninyo siya papatayin? Gayong wala siyang kasalanan. Dahil dito, nagbago ng isip si Saul. Sinabi niya, naririnig ng Panginoon, hindi ko na siya papatayin. Ang sagot na ito ng hari ay sinabi naman ni Gulaya kay David. Isinama pa siya ni Jonathan sa hari at tulad ng dati, pinaglingkuran niya ito. ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. Maawa ka, Panginoon, ako'y iyong kahabagan. Lagi akong inuusig, nilulusob ng kaaway nilulusob nila ako walang likat maghapunan o kay rami nila ngayong sa akin ay lumalaban may tiwala ako sa Diyos hindi ako matatakot ang taglay kong solirani nababatid mo ng lahat Pati mga pagluha ko'y may talaan ka ng ingat. Kung sa Sumapit ang sandaling ako sa iyo ay humibig. Ang lahat ng kaaway ko ay tiyak na malulupig. Pagkat aking nalalamang Diyos ang nasa aking panig. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. May tiwala ako sa Diyos, pangako niya'y iingatan. Pupurihin ko ang puon sa pangakong binitiwan. Lubos akong umaasap, may tiwala ako sa Diyos. Kung tao ring katulad ko, hindi ako matatakot. May tiwala ako sa Diyos, hindi ako matatakot. Ang anumang pangako ko'y dadalhin ko sa iyo, O Diyos. Ang hain ng pasalamat ay sa iyo, ihahandog. Pagkat ako ay iniligtas sa bingit ng kamatayan. Iniligtas mo rin ako sa ganap na katalunan. Ako ngayon ay lalakad sa harap mo, O Diyos. Nataglay ko ang liwanag na ikaw ang nagdulot. May tiwala ako sa Diyos hindi ako matatakot. Magsitayo ang lahat. Oh Si Kristo ay nagtagumpay. Nalupig ang kamatayan, nagningning ang pagkabuhay. Ay Sumayin ang Panginoon at sumayin rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umalis si Jesus at ang kanyang mga alagad at nagpunta sa tabi ng lawa. Sinundan siya ng maraming tao buhat sa Galilea. Nagdatingan din naman ang napakaraming tao mula sa Hodea, sa Jerusalem, sa Idumea, sa Ibayo ng Hordan, at sa palibot ng Tiro at Sidon nang mabalitaan nila ang lahat ng ginawa ni Jesus. Nagpahanda si Jesus sa kaniyang mga alagad ng isang bangkang magagamit niya upang hindi siya maipit ng mga taong dumaragsak marami na siyang pinagaling. Kaya't pinagdumugan siya ng lahat ng may sakit upang mahipo man lamang nila. Bawat inaalihan ng masamang espiritu na makakita sa kanya ay nagpapatira pa sa harapan niya at sumisigaw, Ikaw ang anak ng Diyos. At mahigpit silang pinagbawalan ni Yesus, ayaw niyang ipasabi kung sino siya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Sa Sareno binabati din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, mga kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa at daigdig na naisumama sa pagdiriwang ng misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Aaminin ko po habang nagninilay ako sa pagbasa ngayon, Naalala ko ang kiyapo, lalo na ang nakalipas na Nasareno 2024. Ipinakita sa Ebanghelyo ngayon na napakaraming tao ang dumating at nais mahipo man lamang si Jesus sa sobrang dami ng mga tao, halos maipit na si Jesus. Dito makita natin ang napakaigting, napakamarubdob na naisin ng mga taong mahawakan man lang si Jesus para gumaling para masagot ang kanilang mga dasal. Ngunit ang isang katakataka at maganda rin pagnilayan natin mga kadeboto nung nakaraang translasyon, nung ating hiniling sa mga tao ipakita natin si Jesus. May mga taong bumatikos at sinabing, hindi lang dapat makita, dapat mahawakan si Jesus. At nakita natin yon. marami ang hindi nagpaawat, nais nilang hawakan si Jesus. At may mga iba nga nagsabi na hindi lang sapat makita, dapat hawakan. Pero kung mapapansin po ninyo ngayon sa Ebanghelyo mismo, si Jesus ang nagnais lumayo sa mga tao. Kung napakinggan yung maigi ang Ibanghelyo, sinabi dito, nang makita ni Jesus ang napakaraming tao, nagpahanda siya sa kanyang mga lagad ng isang bangka upang hindi siya maipit ng mga taong dumaragsa. Ani mo'y lumayo si Jesus na sareno. Dahil ba ayaw niyang magpahawak? Dahil ba natakot siya sa dumaragsang mga tao? Hindi. Bagkus, meron siyang mas malalim na aral na nais ipaalam sa mga tao na hindi lang sa paghipo at paghawak. Kaya nga't animoy dumistansya ng kaunti si Jesus sa sareno sapagkat nais din niyang ipaalala walang ang paghipo kung walang tunay na pananampalataya walang saysay ang paghawak kung walang naisin at pagtitiwala. Ito sana rin ang maalala natin, mga deboto. Hindi hu anting-anting ang imahe ng pong nasareno na basta mahawakan lang natin, sapat na. Isa sa ikinalulungkot ng puso ko Naalala ko nung ako'y nasa luneta, habang nakapila ang maraming tao, opo, nakakaantig, ang daming nakapila. Pero nalungkot din po ako at aaminin ko may isang punto na hindi ko na mapigilan ang sarili ko sapagkat bagamat marami ang nakapila, malapit na sila sa poon kung maghiyawan naman sila maghagik -hikan, at magtuksuhan, eh parang hindi rin naman sila papalapit sa puon. Aaminin ko po, mangungumpisal po ako sa harap nyo at sa harap ng pong nasareno. Medyo nagalit din ako, lalo na nung lumabas sa si Coco Martin. Nung nagtitilian na, nung parang hindi na sila nakapilas sa nasareno, may isa pa nga sumisigaw, halikan mo ako, yakapin mo ako. Isang di pa na lang siya sa Nazareno. Pero nalungkot ako. Talaga bang papalapit tayo sa Nazareno? Hihipo tayo ng may pananampalataya? O para bang genie na lang ba ang Nazareno na makiskis ko lang, kahit wala naman yung loob ko, masasagot ang dasal ko. Ganun ba ang tingin nun natin sa nasareno? Parang lampara. Parang anting-anting na mahipo ko lang. Mangyayari na magic ho ba ang tingin natin sa nasareno? Siguro nga ho, kaya minabuti ni Jesus sa sareno, lumayo. Hindi siya naantig lang dahil maraming tao ang nais lumapit sa Kanya. Tandaan niyo po ang Ibanghelyo ngayon. Mismong si Jesus sa Sareno ang lumayo. Bakit? Hindi lang niya gustong mahipo siya. Kaya siya lumayo para mapakinggan siya ng mga tao. Yun daw po ang mas malalim na paanyaya ng Nasareno. Pakinggan niyo ako. Huwag niyo lang ako hawakan. Dahil pwede niyo kong hawakan nang hindi kayo nakikinig. Pwede niyo kong hawakan nang hindi kayo nagsisisi. Pwede niyo lang ako hawakan nang hindi kayo nagdarasal. Hindi ho sapat ang humawak sumampa, pumanik, magpuna sa Kanya, mga kapatid. Ang kailangan, malalim na paniniwala at pagkilala sa Kanya. Opo, ating pinapahintulutan, ating inaanyayahan, kaya po tayo may pahalik sa likod. Lapitan natin siya. Damhin natin siya. Pero wag natin kakaligtaan na ang mga bagay na ito ay paanyaya sa mas palalim na ugnayan kay Jesus na sareno. Kaya natutuwa po ako sa inyo, nagsisimba tayo. Kasi yung pagsisimba, bahagi ng pakikinig at pagpapalalim na ugnayan sa kanya. Dahil nakakalungkot man marami yung pupunta, pipila sa pahalik, hahaplos, pero hindi magsisimba, hindi mangungumpisal, hindi talaga magninilay at makikinig. Kulang, sayang naman yung binyahin nyo sa kiyapo. kung hahaplos lang kayo at hahalik sa kanyang paanan. Tandaan niyo ang Ebanghelyo ngayon, mas mabuti ang tunay nating makilala. Kaya nga sa Ebanghelyo ni San Marco, pinapakita niya yung kabalintunaan. Napansin niyo sa bandang huli, yung mga inaalihan pa ng masamang espiritu, ang humiyaw, ikaw ang anak ng Diyos. Para bagang sinasabi ni San Marco, mabuti pa yung sinapian ng demonyo. Sila yung nakakakilala kay Jesus sa sareno. Samantalang yung napakaraming tao na nais siyang hawakan, nais siyang hipuin, hindi man lang lumabas sa kanilang bibig. Ikaw ang anak ng Diyos. Kaya nga siguro, lumayo ng kaunti si Jesus sa sareno. Hindi para hindi siya maabot. Kung hindi para lalo siyang makilala ng mga tao. Nawa, mga kapatid, tayong lahat. At ito ang lagi kong dinadasal bilang inyong pastol dito sa Kiyapo. Na ang lahat nang magpunta dito sa kanyang tahanan. Hindi lang siya mahipo at mahawakan, kundi lalo siyang makilala at mapagkatiwalaan upang tunay na mabago ang ating buhay, upang tunay nating matanggap ang kanyang pagpapala. Magsitayo ang lahat. Minamahal ko, mga kapatid. Ipinadala ng Ama ang kanyang anak upang pagalingin tayo. Manalig tayo na hihilumin niya ang ating buong pagkatao. At ating tugon, Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Ang simbahan sa pamamagitan ng kanyang mga namumuno na may tapang naharapin at pasanin ang bigat at hamon ng pagbabago, manalangin tayo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo sa mga taong nangangailangan ng tulong, naway wag nating isara ang ating puso. Manalangin tayo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Ang mga nag-aalaga ng mga may sakit, naway wag silang mapagod. At higit pa nila silang bigyan ng personal na atensyon at paggalang manalangin tayo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Ang mga taong mayroong sakit na walang lunas at walang angkop na gamot, naway palakasin sila ng kanilang pananampalataya sa Diyos. Manalangin tayo. Ama, sa iyong pag-ibig, pagalingin at gawin mo kaming buo. Tahimik natin ngayong idulog ang iba pa nating kahilingan. Diyos na mga buhay, tulungan mo kaming maipagpatuloy ang gawain ni Jesus na magbasbas at magpagaling upang tunay naming maipahayag sa lahat ang mabuting balita. Hiling namin ito sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat. Lahat ng ito'y nagmula sa iyo Muling ihahandog sa iyo Buong puso ko inaalay sa iyo O Diyos, O Panginoon, lahat ay biyayang aming inampon, aming buhay at kakayahan. Ito'y para lamang sa iyong kalwalatian. Magsitayo ang lahat. Manalangin kayo makapatid kapatid upang ating pag ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin ng Panginoon itong pag aahin sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumika, ipagkalomong marapatin na ganapin ang banal na pag-aain sapagkat tuwing ipinagdiriwang ang alaala ng anak mong nag-aalay, ang pagliligtas niya sa tanan ay nangyayari upang aming pakinabangan. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong atin, Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa iyong paglingap at kagandahang loob, ang tao'y ninikhamot pinangasiwa sa San Sinukob. Sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod. Sa iyong pagiliw, iyong pinaintulot na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Yesus. Kaya kaisa ng mga anghel na awit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsiluhod ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging andog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati na iyon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na iyahandog para sa inyo. Gayun din naman nang matapos sa ngapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito tinmin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag sa akin. Magsitayo ang lahat. Ipagbunyin natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na kakalob ng, ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapan at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo, isinasamo namin kami magsalo-salo sa katawan na dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco naming na Papa, ni Jose naming na Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na biring Maria ay nanan Diyos ng kabiyak niyang pusong si San Jose. Kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Buong galang tayo ngayon tumawag sa ating Ama sa Langit. Ama, ama namin, sumasa langit ka, sambahin Sambahi ng ng sa ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, mo. sundin, sundin ang loob, loob mo loob dito sa, sa lupa para ng, ng salangit. Sa bigyan, bigyan mo kami mo ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin, patawarin mo kami, kami sa aming sa amin mga, mga sala para, para napapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At, at huwag mo kami, kami ipahintulot sa, sa tukso at ayadya kami, kami sa lahat ng masama. Hinihiling nami kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang nakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Kristo sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo pong aming pananampalataya, huwag pong aming makasalanan. Patawad po Kuminsan wala sa aming loob ang aming ginagawa. Kuminsan kulang po ang aming pagtitiwala, pagsisisi at pagbabago. Panginoon, palalimin niyo po ang aming debosyon. Linisin niyo po ang aming pananalig at pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kaloban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod ang lahat. Narito si Jesu-Kristo, ang tagapagpagaling at bukal ng mga himala, ang anak ng Diyos. Ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na communion, sasagot po tayo na amen pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Ah, mahal ng Diyos, Sino ang makahigit? Meron ka bang nababatid? Buktong na anak, hindi niya ipinagkait. Nanawag sa mundot, Nagdusa dumanas ng libong sakit. Oh, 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 oh. ka sa dakilang pagmamahal mo. Oh, Kahit bayaran ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng Diyos anak para sa atin. Dakilang Diyos, kay buti mo sa isang katulad kong masuwayin sa nais mo. Di man pansin laki ng pagmamahal mo, tinanggap pa rin ako't Pinatawad sa mga kasalanan ko. O, oh, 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 oh. turin ka sa dakilang pagmamahal mo. Oh, oh. Kahit may ka, hindi sapat ito upang ibalik ang dugong itinigis ng Diyos anak para sa atin. Pagkatapos ng misa, Wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, padaluyin mo sa amin ang batis ng Espiritu ng iyong pag-ibig upang kaming pinapagsalo mo sa pagkaing iyong bigay para kami rin ay magkaisa sa pananalig sa iyo sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Kiyapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. At salamat po sa mga naglingkod sa misa at sa mga tumutulong sa simbahan. Ang inyo pong mga pamisa, love offerings, online donations sa mga tumutulong po sa pagpapaayos at paggawa ng ating simbahan. Meron po tayong medalyon at estatwa sa opisina at ang mga malilikom po dito ay para sa pagpapaayos po ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Salamat po sa inyong pagtangkilik. At salamat din po sa mga nagdadala ng bigas, delata, noodles at iba pang pangayuda. Ang ating debosyon sa poong Nasareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. Ang tunay na debosyon ay ang paglapit kay Jesus na sareno ng may malalim na pagkilala at pananampalataya. Hindi lang tayo humahawak sa Kanya. Naniniwala tayo sa Kanya. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalaing kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong mapayapa taglay ang pag-ibig ng mahal na pong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus na sareno, sinasamba ka namin. Pinipinto ka namin Aral mo ang aming buhay at kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Iligtas mo kami sa kasalanan ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, na sa ka na amin. Nuestro Padre Jesus, ni Nazareno, Nilulwalhati, kanami. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal kanami. Nuestro Padre Jesús Nazareno. Nilul hati Kanami.